Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang diehard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Magandang morning! Luzon, Visayas at Mindanao, Metro and Mega Manila. Hi, partner! Hi partner, anong ginagawa mo? Parang nasa loob ka ng electric fan. Ikaw yung nakasakay ka ba sa LEC para mahangin dyan sa inyo? Hindi, partner. Kasalukuyan kong binabaybay ang Skyway 3. Pero don't worry dahil hindi naman po ako nagmamaneho. So, partner, ang ganda pala nitong Skyway 3, partner. Kasi ang easy ng access from the south. Oo. From Alabang to, Daddy, no? From Alabang, papunta ng QC. Nakadaan ka na ba dito, partner? Ito yung bagong pinag-uusapan lagi. Hindi pa, pero pero nadidinig ko ngayong kwento diyan na sobra ang bilis na ng pagbiyahe mo papunta ng north. 'Di ba parang 10 to 15 minutes nasa Pampanga ka na. Iba yata yan. Bilis. Ay, iba ba yun? Iba ba yung balitang narinig ko? Sinasabi. Oo, iba pa yata yan. Di ko sure kung operational na yung sinasabi mo. Pero tama, dadating talaga sa panahon na ganyan, partner, na mas madali na from south to north. Yun, yung ganun. Itong sinasabi ko, partner, yung Skyway 3, ito yung from south, Alabang, hanggang QC. Kasi isipin mo to parang hindi mo dadaanan yung matinding traffic sa ilalim tapos rekta na QC na. Yung nice. ganon. Sa ngayon, partner, maraming dumadaan at nag-e-enjoy dito kasi free pa. Hindi ko lang sure kapag ka may bayad na kung dadaan pa din sila. Pero alam magkano ang bayad ngayon? O wala pa, hindi pa kayo dumarating sa wala destination? Wala pa, pero alam ko parang nasa 274, parang ganun. Hindi ako masyado sure bilang di naman ako taga tollgate. Malay ko dyan. Hindi naman ako nagtatrabaho, DJ ako dyan. DJ ako, hindi ako taga-tol. Anyways, pero alam mo, may mga nababasa akong mga comments ng mga tao regarding this. Ang feeling ko, ang pulso nila, okay lang sa kanila yung magbayad ng extra. Kapalit ng convenience at kapalit ng makakarating ka naman na mas maaga, quality time with your family. Yung ang dami masisave. Yes. Kasi di ba, partner, yan. ilang beses na natin napag-usapan yan na napakaraming nasasayang na oras. Hindi tayo nagiging productive na dahil sa traffic, di ba? So kung may mga ganito ng klase mga daanan, nakakatuwa. So kahit na magbayad ng extra, yun nga lang, may quality time ka nga sa family mo, naging productive ka nga sa work, pero wala ka ng sweldo. Kakabayad ng toll. Naman kayo mamaya, di ba? Hindi naman kayo maghahapunan kasi yung panghapunan mo, binayad mo na sa toll gate. Correct. Pero may quality time. Oo, may quality time yun naman. Talagang life is fair. Yun naman ang mahalaga doon. Sama-sama kasi minsan naman nakakabusog ang pag-ibig. Nakakalurk Pero nakakatuwa. Oo naman. Oo, parang galing-galing talaga. Pwede nang lumaban ng Pilipinas sa mga ganitong daanan. So isipin natin kunyari siguro na plano to several years back and kung maglo-look forward pa tayo 10 years from now, baka talagang ang bilis na ng mga biyahe natin, no, yung from yung tatawid na lang tayo ng Maynila nang hindi tayo dadaan sa mga maliliit na na kalye, 'di ba, na ginawa ng mga sinaunang panahon kasi itong mga ginagawang Skyway, mga kaibigan, ang lalaki niya. Ang nagta-traffic lang ito pag normally pag weekends, pero pag ordinary day, nakakatakbo naman ng maayos, 'di ba? So feeling ko pag dating pa ng paglipas pa ng ilang taon, maybe 10 taon, 'di ba? Kung galing ka ng south, nakatira ka ng Binyan, kaya mo makapunta ng Pampanga in 30 minutes. Posible 'yon kasi kung talagang posible 'yon. didikit-dikitin na yung mga kaling malalaki, 'di ba? Sa taas tas dire-diretso. Syempre, hindi ka naman pwede magbaba sa Skyway, 'di ba? Sa bagay. So dire-diretso talaga yung biyahe, 'di ba? Isipin mo, partner, so, kausap kita kita, ha. Hindi ka naman pwede pumarad 'yan. Oo. Ilang
minutes pa lang tayo magkausap ngayon sa tambalan, mga 3 to 4 minutes. Nag-umpisa akong kitang kausapin, nasa Alabang area ako. Ngayon nasa na ako, partner. Nandito na ako, oh my God, Tokyo, Japan. I can see Hachiko. Oh my gosh, grabe, ang galing. Oh my gosh. Oh my God, a few minutes later, I'm in Seoul, Korea. Oh God, technology. Time machine pala. Infrastructure. Hindi, partner ha. Few minutes pa lang tayo nag-usap. Nandito na ako sa may, ang nakikita ko dito ay San Juan. Oh, Kalentong. Oh, nakikita ko pure gold ang Kalentong. bilis. Ang galing, di ba? Ang bilis bilis. lang. Oo Ang nga. bilis. Isipin mo yun. Nako, nakaka-excite naman pumunta dyan, partner. Pumunta agad. Diba? Sumunod. Nasaan ka ba ngayon? Pakihintay mo nga ako. Para ma-experience ko din yung kinikwento mo. At saka nakakalurky dito. Wala ka naman talagang lakad papuntang QC. Bigla lang, para lang pero it's amazing, 'di ba? Isipin mo kung gaano ka convenient ito para sa mga taong ang biyahe nila ay south to Yes. north, 'di ba? South to QC area. 'Di ba? Hindi ka Totoo. dadaan ng EDSA, hindi mo babaybayin yung Magallanes. Alam mo yung mga matatraffic na mga lugar, Diyos ko Lord. Ang galing. Diba? Ako naalala ko yung comfort na binigay talaga nitong kasi since pauwi tayo ng South lagi, 'di ba? Yung comfort na binigay ng Skyway. 'Di ba? Sobrang ang laking tulong po niyan. So isipin mo kung ito na-extend pa hanggang QC, tapos from QC may extend pa hanggang papunta ng Bulacan, tapos from Bulacan papunta ng 'di ba, papunta ng Pampanga hanggang papunta ng Tarlac. Ang sarap pagbiyahe diba? niya. Ang Totoo sarap. yun. So, Bro, ito na yung literal na road trip, partner, 'di ba? Wag lang Tapos syempre, taas mo pa, no? Correct. Wag lang syempre, partner, na na may isang halimbawa syempre aksidente. Ang haba din sigurado ng traffic nito, 'di ba? Kasi ganoon 'yun eh. Oo. May isa lang nasasakyan na maaksidente, ang effect nito talaga milya-milya ang haba. Pero ang galing, no? Ang galing. Alam mo yung na lang sana. Ito kasi para to sa mga may private vehicles. So, syempre sa mga public utility vehicles then eventually kapag ka nag-normalize na. Pero ibig ko sabihin, partner, sana naman next time, ang daming gusto, no? Hindi na lang magpasalamat na may ganite. Hindi yung train system naman na sobrang efficient. Yung 'di ba nga kaya nga sa Japan, partner, kung bakit siya kung bakit nakakatuwa sa Japan kasi maski mga CEO doon nagte-train. Maski yung mga matataas ang posisyon sa mga kumpanya, they use the train system, 'di ba? Kasi nga sobrang efficient, sobrang bilis, 'di ba? At ngayon, partner, nandito magkaroon din tayo ng bullet train. Oh, 'di ba? Hindi natin masasabi kasi mabilis ang mga bagay-bagay, 'di ba, kapag mabilis ang biyahe. And right now, partner, 3 minutes after I said that we were in San Juan, nakalagay dito, you are now entering Quezon City. Oh my God, this is so amazing. Nakalagay, you are now in G. Araneta, Quezon City. Oh my God, amazed na amazed ako, I swear to you. Para kakatimpla ko nga lang ng kape ngayon, partner, hindi pa lumalamig yung kape ko, 'di ba? Nasa QC ka na. Samantalang dati, 'di ba, nag-order ka ng kunyari frozen o ice cream, yung ice cream mo tunaw na, 'di ba? Correct. Mukha ng icing kasi sa haba ng biyahe, 'di ba? Pag kunyari nag-order ka ng ice cream papasalubong sa anak mo, 'di ba? Yung ice cream mo hindi pa nakakarating ng bahay, tunaw na. Icing na siya pag uwi mo. O itong kape ko mainit pa, umuusok-usok pa kanina bago tayo magsimula ng tambalan. Feeling ko ganon. Yun yung tama ka dyan sa test na yan, partner, na kapag halimbawa nanggaling ka ng Alabang, tapos gagamitin mo tong Skyway, tapos pupunta ka ng QC, ang magiging basis yung ice cream na dala mo. Kung pagdating mo sa QC, sa bahay mo, 'di ba? Intact pa siya, hindi pa siya shake. Tama. 'Di ba? Ang galing. Frozen pa siya, 'di ba? Amazing. Kasi normally, 'di ba, nagde-drive-thru tayo. Kunyari magpapasalubong tayo sa mga anak natin. Bili tayo ng burger meal. So burger, french fries and soft drinks. Yung sa sobrang tindi ng traffic dati, mga kaibigan, kapag itong wala pang mga Skyway na ganyan, yung in-order mo na hamburger, tsaka french fries, tsaka yung soft drinks, yung french fries mo malungkot na pag uwi ng bahay, hindi na siya katutuwa ang kainin ng anak mo. Yung soft drinks na inumin na papasalubungan mo, wala ng espiritu sa tagal mo sa daan, di ba? So ito ngayon, baka yung french fries mo kakaahon pa lang pag uwi mo sa bahay, mainit-init pa. Mainit-init pa. Diba? And as we speak, nakalagay dito, 100 meters to Quezon Ave. Nasa Quezon na ako. Ang bilis. Sipin mo, galing ako Alabang, tas Quezon ulit. Nakalagay Quezon. Naguluhan Quezon ako. province. Bakit nasa Quezon ako? Nakakaloka. Akala ko mabilis.
Ay, ang galing. Kapag bumaba ka pala dito sa Quezon Ave, amaze ako. Pwede ba, baba ka ng Quezon Ave? Meron dire-diretso na to NLEX. Yung pala yun, yung sinasabi mo din. Balik Ay, ang tayo, tingnan natin galing. gano'ng kabilis yung NLEX. Nakaka-excite. Diretso mo. Ay, diretso mo. Diretso mo. Diba? Nakakatuwa Yan, ang naman. galing. Katuwa naman. that's nice. Pero syempre, pagdating dito sa baba, may traffic na kasi ang tawag doon, nagnanarrow na dahil dadaan na sa mga toll. Oo. Yun. Tsaka pagdating sa Dulo-Dulo partner, maganda ka ng 4,000. Ang laki pala ng babayaran. may bayad pala yung pagiging amazed ko, 'di ba? Pero ang galing no, ang astig. Ang astig ng ng ganitong klaseng sistema. Wala lang, parang unthinkable Saan ganda ng pero view? nangyari. Ang ganda ng view, no? Oh. Buildings, oo. Skyline. Oh, Ayun diba? oh, Oh, nice, Manila Skyline. Oh, 'di ba? Nice. Nice. Alam mo ba hanggang Ang ngayon galing. amazed na amazed pa rin ako. Kunyari aakit ako ng Skyway from Quezon. Bayahe tayo from south. Kahit alam ko matagal ako nagstay ng Manila, yung pag umaakit ako ng Skyway, amazed ako sa nakikita ko kasi ang ganda ng mga building, ang daming ilaw, ang Correct. liwanag. Tsaka Basta alam mo, nakaka-amaze partner, siya. pag nasa Skyway ka din kasi, tapos aabutan mo yung sunset, ang ganda ng view from the Skyway ng sunset. Oo. sige mo yun, Kaya lang oh. minsan, ewan ko partner na, pag halimbawa yung ganyan, yung paakit ako sa Skyway, iba ikaw na-amaze ka. Ako naman partner, Oo. minsan nalulula ako. Ano ba yan, matanda? Nalula sa Skyway. Ang bababa Nakakaloka na yung yung hilo. nalula. Sinupunong parang vertigo. Minsan, na-experience ko yung Nag-vertigo partner bigla. sa na-experience ko yung partner sa NAIA X. Ako kasi 'di ba Oo. from pag sa station dati nung nasa station pa tayo lagi. Para easy ang way, Skyway ako from Laguna no, Skyway tapos NAIA X. Ang bilis talaga noon. Kaya lang pagdating ng Oo. NAIA X, naghahati kasi siya papunta sa airport tapos papunta ng Makapagal. Hello, Nalulula nawala ka. ako para para nasusuka ako. Ito lang yung downside pag nasa skyline, nasa ano bang tawag diyan na terminal ano tawag sa pinaroroonan mo ngayon? O tingnan mo na wala flyover, ka na. ano ba? Oh, Oh, footbridge. Escalator. Oo. O nasa road, ano yung downside? Nawawala yung signal mo. Yun lamang. Oo, sana ayusin din nila. Kakibad na pag-aayos ng kalsada, dapat kasabay nito pag-ayos din ng signal. Kasi mga tao diyan, syempre, 'di ba? Lahat tayo nagwo-work na din habang nasa biyahe. 'Di ba? So kailangan kasabay no. Pag nawala yung signal, sayang naman yung yung pagbiyahe, 'di ba? Na sana at sinasabay na rin yung pagtatrabaho habang ikaw ay nasa loob ng kotse. Diba? So ayusin niyo din po yung signal. Dito panawagan, ang usapang ito panawagan din, Ang ayusin daming- din po ang signal. Ang daming Diba? utos. Grabe. Ang daming demand. Makautos. Makautos naman. Hindi na lang magpasalamat. O yan. Ayan. Karma. Ayan, tuloy, Bilis. naubo. Naubo na. Kinarma na mabilis. Nakakaloka. Pero ang galing, ang astigo. amazing. Oo, nice yan, Amazing. nice. Nandito na ako sa Quezon City, sa Irod. Oo. Ayan. Oo, isipin diba? mo, Traffic pwede ka na mag-jogging sa UP, partner. Correct, Diba, pwede. mag-jogging ka Isipin na mo kagad sa yun. Quezon Memorial Circle ng ganun kabilis. Ay, taray. Hindi pa ubos yung Iba kape mo kahit. din. Saan ka galing? Galing ako ng Laguna. Oh, talaga? Tapos nasa UP ka na. Oh, 'Di ba? Mayabang bilis. na. 'Di ba Oo. natanda mo in one of our ad-libs in one of the Christmases, ang eksena is yung mga taga Quezon City kapag ka meron sila may Christmas party na nasa Oo. South, hindi na sila makaka-attend. Sa sobrang Oo. tindi ng traffic, 'di ba? O Tama. ngayon posible na ang mga bagay-bagay, 'di ba? tama. Kakatuwa. Parang mas mabilis pa nga pumunta ng UP Diliman kaysa pumunta ka ng UP Los Baños kung ikaw ay nakatira sa Santa Rosa, partner, ha? Eh kung tutusin, Oo, Santa diba? Rosa, kasunod yan, Calamba, Los Baños na. Malapit-lapit na yung Oo. tutusin sa UP Los Baños. Pero may feeling ko mas mabilis ka makakarating sa UP Diliman. Oh, 'di ba? Isipin mo 'yon sa sobrang galing ng Oo. galing ng Skyway, babaguhin mo na lang yung ruta mo, 'di ba? Oo. Ma-experience mo lang yung bilis, nakakaloka. Oo. So, alam mo, Nice. isa lang ang nakikita kong parang kung mag-valuing na naman tayo sa usapan natin ito. Isa lang ang masasabi ko diyan, posible talaga ang lahat ng bagay. Kung noon Totoo yan. hindi mo maiisip So, sana na tuloy-tuloy to, posible no? 'yon. Oo.
Sana tuloy-tuloy na, sana hindi hindi ma-postpone ko ano man yung naging magandang plano. Sana ituloy pa rin Correct. po ng mga ng Tsaka, mga nasa kinauukulan. Nasa plano, no? Tsaka sana tama kasi sinabi mo, sana tuloy-tuloy. Yung tipong hanggang makarating na tayo ng Batanes via our cars, di ba? Dire-diretso talaga yung road. Ay nako mga kabisyo, maraming salamat sa pagtutok sa amin. Ngayong araw na ito, ingat-ingat po kayo sa inyong biyahe. Muli ako po si Nicole Yala. At ako naman si Cambio King Chris Chuper. Na nagpapaalala, una magdasal ka para mabuhay ka. Pangalawa, mag-face mask ka para mabuhay naman ng iba. Yon! Always your number one. SM radio station.